ipapakita naman natin kung paano natin ginagamit ang Jamboard. So, punta muna tayo kay Jamboard, dito sa 9 dots. Tapos, kay Jamboard. Okay, click lang natin tong plus para makapag-create tayo. Ayan. Dito kay Jamboard, pwede tayo ditong mag-sulat-sulat. Gamit dito sa icon na to, itong pen. Pwede siyang pen, marker, highlighter, or paintbrush. Subukan natin si pen. Pwede ka rin mamili dyan ng mga kulay. Okay. Ito naman si marker. Tapos, etong si highlighter. At etong si paintbrush. Ayan. So, yan yung mga pwede nating gamitin. Pwede rin natin siyang i-erase. O para mas madali, pwede rin natin gamitin itong si clear frame. Ayan. Ito namang icon na to si select. Pwede natin itong magamit kapag nag-upload tayo ng mga picture para madadrag natin sila sa natin gusto, tsaka para malakihan, maliitan. Dito naman kay add image, pwede naman tayo ditong mag-upload o mag-search sa Google or pwede rin na galing sa ating drive. So, gagawin ko mag-search ako. Try kong mag-search ng parts of the body. Kunwari magpapasagot ako ng parts of the body, magpapalabel ako ng parts sa mga estudyante ko. Yan. Kunwari yan yung aking activity. Tapos, itong icon na to, mga shapes, pwede ka dito yung mag-insert ng shape. Ayan, pwede kang pumili kahit anong shape na gusto mo. Yan. Okay. Ayan. Ito naman, pwede kang mag-add ng text. Kunwari dito, gusto mo, para idadrag na lang nila yung sagot. Kunwari, ay. Tapos, nandito na lang yan. Nandito na lang yan sa side. Para idadrag na lang nila papunta doon. Pwede rin i-duplicate yan. Edit mo na lang yung text. Gawin naman natin siyang notes. Kunwari, nandyan lang sila lahat. Duplicate pa tayo ulit ng isa. Gawin naman nating hair. Ayan. Kunwari, lahat yan parts na yan. Nalagay ko na. So, pag pinasagutan nyo sa bata nyo, so, pwede naman nilang idadrag na lang nila yan kapag nagsagot sila. Yan. Tapos, etong icon naman na to, si laser, parang pointer lang to eh. Kunwari, nagdi-discuss ka. Ayan, pinopoint mo yung binabasa mo. Body parts. Ayan, nabubura din siya agad. So, yun. Tapos, pwede ka rin magpalit ng background. Ayan. Mga pagpipilian. Kung anong gusto mo. Ayan. So, kung ano lang yung mga nandito, yun lang yung available na background. Okay? So, pwede ka ring mag-create pa ng bagong frame. Yan. Kunwari, nag-groupings ka. Kunwari dito, group 1. Okay? Tapos dito naman, group 2. Okay. So, kunwari sa group 1, ang papagawin natin ay search tayo. Kunwari, English ang subject natin. Okay. So, kunwari, ayan, may graphic organizer akong pinili. Okay. Try natin to. Select. Ayan. Kunwari sa group 1, ang gagawin nila, wait lang natin. Ayan. So, kunwari, ito sa group 1, ang gagawin nila ay action words. Kunwari, maglalagay ka dyan ng text. Action words. Okay. Tapos, dito, maglalagay sila ng example ng action words dito. So, mag-a-add na lang sila ng text dyan. O kung gusto mo, naka-sticky note ka para may kulay. So, kunwari, run. Kunwari, bag. Pipiliin nila kung alin yung mga action words. Okay. So, idadrag lang nila doon sa shape. Diba?
O, ito, hindi mo to action word. So, ganun lang. So, kunwari naman dito, ang ipapagawa mo naman sa isang group, papa-identify mo yung action words. Okay, kunwari ito. Lang natin. Ayan. So, kunwari dito naman sa group 2, ayan yung action words, identify nila yung action sa picture. So, maglalagay ka lang dito ng text box. Ayan. Or idadrag nila dyan kung alin yung yung tamang action doon sa picture. Kunwari, jumping. Okay. So, ayun lang. Idadrag lang nila doon. So, ganun lang. Okay. So, yun lang. So, kapag gusto nyo pang magdagdag, add lang kayo dito ng frame. Ayan. Next lang kayo ng next. Tapos, magawa lang kayo ng magawa dyan ng activity kung ilang groups ang gagawin nyo. Tapos, dito sa icon na to, pwede naman siyang rename yung title. Pwede mo din siyang i-download as PDF yung ginawa mong jam. Pwede mo ring i-save, remove, ayan, make a copy, updates, and send feedback to Google. So, yan. So, kapag nagawa mo na siya, pwede mo na siyang i-share sa iyong mga bata, sa klase mo, sa Google Meet, or sa Google Classroom. So, eto lang ang kukunin mo. Change anyone with the link para isang bigayan lang ng link. Tapos, kapag magsasagot sila, ang ilalagay mo dyan dapat ay si editor para magagalaw nila o makakapagsagot sila. Kasi kapag eto lang si viewer, mabview lang nila yan, hindi sila makakapagsagot. Okay, tapos copy mo lang itong link, then i-paste mo na siya doon sa iyong stream board ng Google Classroom or eto mismong link, i-paste mo lang sa inyong Google Meet. So, malilink na sila dito sa iyong Jamboard. So, yun lang. Sana may natutunan kayo. Thank you!